Live from Quezon City, Philippines. Your news, current affairs, and public service channel. MARGO TV Philippines. Live. Hello there, everyone. Hi, this is your friend, Tita Shure Manuel, in this Thursday edition of Special People. Medyo syempre, no, naninibago ang inyong Tita Shure pag I'm back to being alone. And you know that I already have a regular co-host in the person of movie actress, movie personality, Miss Sheila Lintan. Hi there, Miss Sheila, if you're watching right now. Nako, this program is dedicated to you. Ayan po, binabati ko yung aking co-host because obviously today, wala siya dito sa tabi ko ngayon, but of course, the show must go on. Sabi nga, di ba, sa showbiz, talagang yan ang patakaran eh. No matter what happens, the show must go on. And of course, especially for special people, naiintindihan ho natin and we also just really have to tell Miss Sheila that you're being missed. Miss ka namin, Miss Sheila, pero kahit ka namin nami-miss, we still have to continue. And as a matter of fact, hindi lang naman si Sheila ang namimiss ko ngayon. Merong isang tao po na, well, nakikita nyo na siya dito. Kasama, napapa-Sheila ulit ako eh. Kasi nagkasama na po silang dalawa ni Sheila. I refer, of course, to no less than Mr. Edwin Lisondra, a friend of mine way back from the time that I was not even a senior citizen yet. No? Hindi pa po ako senior no nung nakilala ko si Mr. Edwin Lisondra. So you could just imagine how long ago was that. Because ngayon, obvious ba? Obvious bang senior na Tita Shure? But I'm proud to say that I was a member of the Aging Pinoy group. Eh, hindi talaga senior yun, aging Pinoy. Ibig sabihin, nagkakaedad na mga senior citizen. And siguro nagkakaedad-edad naman na ako noon. And the reason why I also have participated in the campaign for a leader of Aging Pinoy. And at that time, si Sir Edwin nga ho yun. Although, bata si Sir Edwin sa akin because at the time, I think he represented Aging Pinoy. Baka nasa 40s lang yan. Parang kumbaga edad ni John Mar ngayon. Hi there, good afternoon John Mar, literal. Ayan ho ang mga kaibigan kong hindi ko pwedeng makalimutan. No? Sheila Lintan, di ba? Mr. Literal, John Mar, literally speaking. Maganda. Alam mo, John Mar, pag nagka-program ka, dapat meron kang parang literally speaking. No? Di ba ho, kasabihan yan eh. If you're saying something and you're saying something so literal, eh yun ho ang apelido ni John Mar, literal. Yeah, iniisip ko nga kung totoo naging guest ko na siya dito. Pero na-realize ko, parang nag-guest siya sa akin sa phone patch lang. Nasa phone. No, if I'm not mistaken, ganun yun. Kasi I couldn't imagine if, although si Sheila po, regular ho siyang nagpupunta sa akin dito, dun sa old station pa namin, no? I mean, under MARGO TV, pero medyo nasa pagsisimulang panahon pa namin. But now, of course, ang inyong lingkod, Tita Shure Manuel, I'm so proud to say that ang amin pong, MARGO TV Broadcasting Network, nakita nyo naman, pangalan pa lang, di ba? Palagay ko po, it will go a long way. Because yung pangalan pa lang ng MARGO TV Broadcasting Network, it sounds really parang pwedeng pang-compete sa buong mundo. No, as a matter of fact, noon naman po, kaya namin nilalagyan ng MARGO TV Philippines, it's only to make sure na, kasi baka may ibang MARGO elsewhere. So, nung time na yun, parang there was this kind of, hindi kami sigurado. So, we were saying MARGO TV Philippines.
Pero nung later on po, nung inayos po and we tried to check on meron bang Margo TV Broadcasting Network elsewhere in the world, wala po. So you can only find it in the Philippines, and you can find it if you're watching right now wherever you are, kahit na nasa Russia ka pa o nasa Greece ka o kung nasa ang lugar ka, Australia, London, or the best part of us talking this way is that we're saying that our program can be seen worldwide. Ayun. So, ako talagang kinailangan ko po ang isang Sheila na magiging parang katandem ko. Because as you know, Tita Sure, hindi naman sa pag-ano, yung ako I started 17, binaliktad na ho yung edad na yun eh, and I'm still here. But I'm thankful. Ang totoo, Sheila gave me the strength to go on, no? Medyo parang sinipag ako. Of course, naman, in fairness to my other friends, we have George Banal, we have Ben Rosario, mga tumulong naman po sila eh, nung nagre-request ako na I needed someone to co-host. Hiyang-hiya nga ako kay paring George Banal eh. Sir George, kasi 'di ba si George Banal, sanay siya na nag-guest. Pero sabi niya, Mare, parang hindi yata bagay na co-host ako. Pero tuloy, kung kailan sinabi ni Sir Banal yun, ni Sir George, nung sabi ko, sige pare, babalik na kitang guest. Ang nangyari tuloy, naku, nagkaroon ho kami ng technical problems no? Kaya, ang tagal na nababad ni Mr. George Banal dito. But I'm proud of that, pare. You really are a compadre in its truest sense, no? Talagang natutuwa po ako because I know of people who makes me feel special. Sa totoo lang, no, I'm so proud to say that special people goes a long way already because again, time and again, dito sa ating programa, nababanggit ko to that when I started, and I started young, and but one of the proud projects I have, no, yung project ko na medyo up to now I still would remember it is that yung tinatawag na Resi Manuel's Special People goes to Rizal. O, yun hong buong probinsya ng Rizal ay pinasok ng inyong lingkod, Tita Sure Manuel, na kasama po. Pero syempre po, hindi nga pala ako sure pa nun. I wasn't sure yet. I was just a Resi Manuel. No, but seriously, yun yung pangalan na Sure Manuel came at the time that I was really serious with my programming already, no? Pero nung time po na yung Resi Manuel Special People, nako, mga artista ho ang kasama ko at karamihan po, that's entertainment. Sorry if I don't recall the names one by one now, but I had that. But syempre, yung ang mga hindi ko malilimutan, si Miriam Pantig. But Miriam Pantig, I believe, is not with That's Entertainment. Talaga hong she was a singer in her own right. Pero nadala ko ho yan. Matutina has helped me, no? Visit other places, not only in Rizal, but also in Marikina City, in other cities po. No, because I had two kinds of project. The one that says Resi Manuel Special People goes to Rizal at meron din naman pong citywide projects but it's mostly for children nung mga time na nag-ikot po ang inyong Tita Sure. But mind you, yun namang buong Pilipinas na naikot din ng Tita Sure with a program for, kids' health, kids' proper values. Yung kailangan sa bata, lumalaki. Bata pa lang, lumalaki ay tinuturuan na po natin ng mga tamang values para paglaki po nila ay hindi sila pasaway. Di ba po? Kasi I do believe that some of the people we know, we encounter them time and again ho hanggang ngayon, no? Sa negosyo, alam niyo yan. Nag-iingat tayo if during our business, dealings, ay meron tayong medyo, alam mo, pag bago ka pa sa negosyo, hindi ka nakakasiguro. Kakapa-kapa ka pa eh. Pero pag tumatagal ka na sa negosyo, nararamdaman mo na yung mga tao na medyo, they don't mean well for you. Diba? Ayun, alam ho yan ng mga kaibigan ko. You wouldn't believe it, si Sheila,
si John Mar, si Bishop Ayudtod, sila po mga, syempre, no, through the years, marami kayong nakikilalang tao at marami kayong taong minsan nahuhusgahan nyo rin at minsan naman kayo yung hinuhusgahan. Pero kung kayo po ay meron ho kayong, clear conscience at wala ka namang sinasaktang tao, wala ka namang sabihin natin ay iniisahan. So, you have all the rights to go on with your business. Ako naman po, may mga tao na pinagbibigyan ko rin eh. Parang gusto kong sabihin na siguro nagkamali siya noon, siguro hindi niya sinadyang magkamali. Meron ba akong gagawin, anak? Kailangan ba nating mag-commercial? Okay, so in the meantime po, gusto kong sabihin sa inyo na meron hong pinapaganap sa akin ang aking director ng my program today. So, sige po, I'll give way to whatever is called for. Kailangan magbigay tayo ng commercial muna. Do we have to have a commercial break? So, hindi naman. Continue lang tayo because what we are aiming to do is to maximize, no? Kasi iminamaximize po natin ang lahat ng oras, pagkakataon sa panahon ho ngayon na we do not know kanino tayo makaka-rely, no? Ako, I'm choosing friends now. I'm very choosy with friends. Kahit naman po noon meron na ako yung tinatawag na third eye. No, no, meron na ako niyan. But ayokong manghusga ng tao. I don't want to judge people just because naramdaman ko to, just because I had that inkling na mukhang balak akong isahan nito. Noon hindi pa uso yung word na scam di ba? Yung pagiging scammer lately na lang yan medyo nagiging byword na yan kahit lalo na look at your, 'di ba? Sa ating social media, they're so used to calling people scammers. Pero noon ho, hindi pa scam yung word Pero it has something to do already with scamming or yung medyo mang-isa ka ng kapwa mo. No? And because we're using Taglish in this program, I can speak in English and I can speak in Tagalog as well. Talaga hong may mga taong nanggugulang. Oh, nabasa ko kasi yan, kailan lang may nag-text sa akin about the word gulang, nang gugulang. Hindi naman lahat po alam yung word na yan. Kasi nga, nung nagkaroon na ho tayo ng social media, we live in an internet world, medyo syempre, English na yung mga lengguwahe, no? So, you probably, for the younger ones, baka hindi nila alam yung word na gulang. Nagugulangan ka, ginugulangan ka ng tao. That's also, in a way, saying, nagtitake advantage sa'yo yung taong yan. But in my life, come to think of it, maraming beses na rin naman pong may nag-take advantage sa akin But taking advantage probably of, hindi naman ho ako mayaman para pera ko ang i-take advantage nyo. Pero meron din. Meron din ng gulang sa akin ng parang pa-issuehin ba ako ng cheque, utu-utuin ba akong issue mo nga yung check-in to para magmukhang may nagbayad sa akin ng 1 million. Pero ang ginagawa ko para wag akong magulangan, hindi ko ho ibibigay sa kanya yung cheque. Kasi pag ginawa kanya yung cheque, di ba, doon ako pwedeng maisahan. So I'm just giving these tips right now because there are people I know who's still in business. Meron akong isang kaibigang batang-batang negosyante. Nagkataon po na ang nakilala kong una ay ama niya. No? His father was the businessman delivering some items at nearby my place is what you call uh, yung supermarket po. High top. High top supermarket. Hindi ho to advertisement Yung binabanggit ko lang na yung nakilala kong nagde-deliver ng something doon for quite some time. Nagkaroon ho naman siya ng mga negosyo din. I mean, meron siya mga naging transactions because of our friendship. And aminin ko rin naman po na I'm given also rewards or incentives. Alam niyo ho, sa mundo ng marketing, if you are into marketing, you won't be surprised if kayo magkakaroon ng tinatawag na commission
or incentive. Yung commission is an incentive which is part of you earning something because meron kang ginawang transaction, no? So, ang inyong lingkod ay I'm a graduate of many programs which has something to do with marketing. And so there was a time that I was also handling marketing programs. And sabi ko na nga, inaamin ko naman sa inyo that I was a student of, kilala nyo to, I'm sure, 'di ba? Si John Calub, no? So, I had a friend before, she's into networking. Kulit siya ng kulit sa akin. Halika, attend ka kay John Calub. Mura lang ang enrollment. Pero hindi ako nagpadala because she was a networker and I'm not so hot on the idea of networking. But later on po, when I was tapped by a company called Juan Okada, and nandun po si of course nga binabanggit ko si John Calub, na ang programa ay 5,000 per seminar, isang buong hapon. Hapon lang 'yon, hindi whole day. A-attend ka nung seminar na 'yon. And I was issuing checks for the program so I can have something to remember by. And Tita Mina, if you're watching right now, I have a tita friend. She's now over, naku, magna 90 na yata to si Tita Mina. Because when we were friends na 60 yata ako, 80 siya eh, parang ganun. And Tita Mina, kinonvince ko siya, sabi ko, Tita, attend tayo. It's a seminar on marketing. And it's a seminar also on so many other secrets in life for you to become successful. Yun lang, I realized that yung successful pala, hindi naman tuloy-tuloy. Paangat ka ng paangat, yan ang success. There are also ups and downs. As in life, 'di ba? Kahit nga ho sa love life eh, 'di ba? 'Di ba co-host Sheila, in love life meron din tayong tinatawag na ups and downs, no? Meron tayong happy moments, meron tayong sad moments, but that's the reason why we attend seminars is at least we know how we could cope up with, some misfortunes in life. Meron nung minsan dumadating sa atin, it's a misfortune. Ako, kung hindi dadating si Mario ngayon, sasabihin ko na itong Mario ito yung nagyaya sa akin nun, that we do business and this came at that time na magpa-pandemic na pala. I didn't even know. I just thought that it would be nice. Sir Louis, if you're watching right now, si Sir Louis Balbago po ang nagyaya sa akin na sabi niya, attend ka, sure, merong patawag si Attorney Villegas. Hindi na niya nililihim sa akin yung Attorney Villegas kasi at first, Louis, you tell the truth, di ba? Ang gagawin ni Louis, sure, gusto mo bang pasayahin ng mga senior citizen? May event ako sa Aberdeen Court eh. So sasabihin niya, event niya. Tapos ako, na hindi ko pa naman nakakasama na matagal si Attorney Villegas, nakita ko lang naman si Attorney Villegas nung tumatakbong senador ho yan. Was then running as senator with our then, naging presidente naman po natin, si, of course, Fidel Ramos, no? Ang inyong lingkod was a program directress at the Trade Union Congress of the Philippines, TUCP, and I was not just a program directress for nothing. I was a maiden search program directress. So in other words po, nagkaroon ng maiden search contest ng pagandahan sa mga manggagawang Pilipino. No? So last time I was talking to you about my being president of Magiting na Manggagawa Foundation. Siyempre, to be honest, na saan ako nagkuha ng lakas para ma-imagine ko na I can lead a foundation which has something to do with manggagawa or mga labor people. Of course, basically from my father who was a labor leader. Ang tatay ko po nung kapanahunan niya, he was like a labor lawyer but hindi ho siya talaga graduate ng law pero he was really helping the laborers kung when they have problems. Ang naging pagbabago po nung ako na yung pumalaot na ako sa negosyo, nakita ko na hindi lang naman pala yung labor o yung mga laborer ang naiisahan. Sometimes
manager ka na, ikaw pa ang iniisahan. Totoo ho yan So when I joined Trade Union Congress of the Philippines at nakita ko na ang ginagawa ng TUCP is they make the labor force and the managers group, kasi meron pong organization din for managers, no? And yun po, they want them to harmonize. So we'll give, ano ba? Commercial? Hindi naman. Maganda naman. At napakabait ng aking director ngayon. No? So I can really continue and talk about, past experiences. And why do I take advantage of taking or talking about past experiences when I'm all by myself? When I'm broadcasting all by myself? Kasi po, di ba, minsan may if you remember, last Tuesday, thank you nga pala ulit, Sheila. Yun hong naggagandahang mga beauty queens dito. Di ba? They call them noble queens. Pero ako, I can still call them beauty queens because they're beautiful inside and out. Hindi ba nagre-request nga sana naman next time, parang sila po yung gustong mag-interview. Kaya ho ako nagre-refuse nun. I would say that in my program, I will not ask you anymore to interview me because sayang yung oras, ako naman, pag nag-iisa, dumadaldal ho ako about myself, di ba? And this is one proof. But para hindi naman tuloy-tuloy ang yabang ng Tita Sure, magbibigay muna ako ng commercial. Let's pause for a commercial. Them suplados, barbershop and salon. Cupid and style, lacking on point, come on. Fresh and clean, confident, so strong. Dito sa M&M, you belong. Step inside, feel the vibe, fatal pompadour. Classic cut, modern look, lahat yan and more. Hair color, hair care, style pang malupit. M&M suplados, the place to get lit. M&M. To say Tambayan Restabar and Karaoke, located at Package 12 Lot 9. Phase 8A Bagambang Road, Siling C Barangay 176, Calacan City. Intrepinoy every Monday 12 o'clock to 1 p.m. When we feel the darkness lurking, we whisper out his name. He is the miracle of hope. Every Friday 9 o'clock to 10 a.m. Sa kampi ng inapi, walang sasatuhin. Kami ang sumbungan. Reforma sa Magbayan. Every Monday and Wednesday 3 o'clock to 4 p.m. Keep it green every Tuesday 11 o'clock to 12 a.m. Love Talk every Tuesday and Thursday 6 o'clock to 7 p.m.
So, we're back to the program Special People. Siyempre po, I give way to commercials every now and then. Tsaka, siyempre, para makahinga naman ng inyong Tita Sure. And of course, since I'm expecting somebody na sa kanina tinitake advantage ko lang yung time na habang nag-iisa ko, I talk about my past experiences. So, to the noble queens na ginusto nyo sana that you will also ask me questions. Ang sakit kasi doon, baka mabore ko yung ating mga audience na alam naman nila, naririnig nila ako every day. I mean, every time it's my program, which is Tuesday and Thursday. So, wag na yung ako yung magpakilala. But I talk about past experiences. And in fact, itong hapon na ito po, binanggit ko na siya sa inyo kanina, no? Sir Mario Bangasan became a partner of mine in a business which we started despite na nalalapit na pala ang pandemic noon. Pero dahil ang mas unang nangyari ay nagkaroon muna ng Taal volcano eruption at kami sana ay bahagi ng binabalak ni Attorney Villegas. And we all know that right here at Margo TV, hindi ho namin kinakalimutan si Attorney Villegas dito kasi 'di ba may particular office nga pero hindi ko na ho pa kakatagalin at medyo baka nauubo. I will allow you pala to drink water. Minom ka muna ng tubig bago kita i-introduce. Kasi ipakikilala ko po ito. Kasi gusto ko ho medyo ang maging topic natin ngayon, no, ay it would involve somebody na ang inyong lingkod, Tita Sure Manuel, na hindi ko man laging binabanggit. May alam ho ako sa real estate business dahil ito po ang naging mentor ko sa kauna-unahang pinasok kong business na nabigyan ho ako ng magandang brand. I think if he was vice president for that company, naglagay po siya ng mga under the vice president at isa ho ang inyong lingkod. So let's welcome to our program Special People, a special personality hindi ho bago sa inyo kasi nag-guest na rin siya dito before, Mr. Mario Bangasan or Mr. Love. Hi there, Mr. Love. Hi, everyone, the supporters, followers of the popular program host, Special People with Tita Sure Manuel. I'm Brother Mario, Mr. Love Bangasan, of course. I came back here for the end time, Mukhang nalalagi po ako dito sa Margo TV. Okay, so I'm very thankful to Tita Sure that I'm here again. It's because, alam mo, hindi naman ako importante talaga pero once treated, invited guests here, they are special people. Okay ba yun, Tita Sure? Of Ang galing mo course. talaga. Oo. So, okay, you remind me of the recent nangyari yung Taal volcano eruption, yung COVID. Oo. But then, that was the time we launched our company. Yes. You recall that? That is, sabi tayo, Best best partner. partner. No? Oo. So until now we are best partner Mm-mm. and we produce a tabloid. Yes. We call this as Healthy News. Healthy news. Because Yan, during the healthy time, yung... or Hilday News. Oo, diba? Hilday News. Because during that time, we want to heal our nation. Yes. Heal thy nation, tapos so healthy, tapos ginawa ho namin yung aming publication na yon. And actually, that's the reason why kinukulit kita, di ba? Kasi parang sabi ko, nami-miss ko yung time na, of course, right now po, from time to time, pwede pa kaming magsulat column sa isang newspaper. Hindi amin. Pero ang sarap nung tayo yung publisher di ba? I remember, Tita Sure, Mm. we produced the Healthy News newspaper. Mm. We highlight the life of Attorney Villegas. Correct. Tipek, si Jimmy Concepcion with us. Oo, Jimmy's... Yung producer, si Mm. Miss Lang, Evangeline Lang, nag-produce tayo ng pelikula na and with your different sponsors. And of course, si George Banalang, hindi niya malilimutan pag nag-guest siya George dito. Banal. Tuwan-tuwa siya because nandun siya sa front page na ang cashier niya sa front Yes. page at the time, President Duterte.
Yeah. Diba? Oo, kaya po, Hi, Tito George. oo, si George is so proud, and if you would recall, parang yun actually ang nami-miss nila sa atin, Mar. Because ang totoo po, syempre although nung gusto pa namin magpatuloy nung pandemic, in fact, nagsasama pa tayo sa National Bookstore, may isang kumpanya doon na kinukuha tayo to help them also, no? Nasa field ho sila ng parang medical equipments, pero alang-alang sa amin ni Mario, ay gagawa din sila sana ng ganito. Television. It's called Carl TV. Carl TV. Oo. Si Tito George is a former councilor, no? Right, of Then course. at Quezon City, and he's the former national president, became NCR president of PESCAP. Federation of Senior Citizens. Talagang pambato natin si Tito George. Okay. Mm-mm. As I heard, you mentioned about realty, no? Mm-mm. Realty business. During that time, we have a real estate company, which I'm the corporate vice president, and I created divisions. Yes, You're yes. one of the division Oo, head. division head ho vice president ako. for sales. Oo, And, that's true. Top producer, supposed to be, Wow. di ba? Yes, Tita Sure, exciting. with her connection, a lot of people mingled or joining with us. It's because we are a true people. And we treat them also as VIP, special people. That's why we convince them a lot to join with us. So, naging successful naman yon. But, not so long, no? Medyo may mga insinuations na natigil yon. Pero, we also look forward to sa aming ibang real estate company. As a matter of fact, ako ang Contact natin si Mr. Edri Sondra. okay. Ang natatandaan ko, bago natin balikan si Mr. Edwin Lison, alam mo ba, dapat kaupo mo ngayon si Edwin eh. Okay, Kasi of course, sana nandito oh, siya, no? and actually, ang sabi niya, binalak niya mag-put up ng ganito, no? Doon. Pero sabi niya, hindi ko na itutuloy kasi I found a new home, which is MARGO TV. Gusto na lang niya na instead na magkaroon pa siya doon, another headache pa minsan, di ba? Dagdag problema pa yan. Eh, dito daw siya mag-guest. Yes, Yan, that's oo. a good decision, no? We will be one in a roof na MARGO TV, di ba? Yes, yes. Especially tayo, at least we have a common denominator. Sister Jigs Magpantay, the owner, nakasama rin ho namin nung panahon ni Attorney Villegas, di ba? It's a mix of very professional, veteran broadcaster, program director. Ako, medyo di naman ako new na rin dahil from DCRS, DCRJ, DWA, so many TV programs and TV channel, live stream, naroon po tayo. Pero Mhm. Tita Sure talaga, siyempre of course, she's the one. She's a veteran program host. And of course, I want to mention this, she's an actress. She's not just an actress, but international actress. Now, turn to magpupulis siya maging director, film director. Wow! Praise God. Dream come true yan pag nagkataon. Pero totoo naman, pagka ikaw ay nasalang na sa pelikula, and totoo rin naman, Mar, I'm so proud to say that, no? British Broadcast Company, pupunta dito, maghahanap ng mga Pilipina. And the fact that I was spotted, mamalaki ko yon, di ba? Kasi ang mga kalaban ko lang naman, sila Odette Can. Yung may mga pangalan na artista. Ayan, Ako walang pangalan. dear followers, alam mo, Tita Sure, challenge ko yan. And she's, wanted to grab the challenge. Yes, Magpuproduce yes. yan, magpuproduce. True, true. Because ang Produce totoo ka, naman po, lalo na with Sheila Lintan around. It's a very, Hi, oo, Madam Sheila. oo, dependable ano ho yan, yung line producer. Kasi ang mahirap lang kung magiging producer ka, tapos yung mga tao, behind you, hindi mo hawak talaga, no? Hindi mo kilalang mabuti. So, the good news is, even the director, mga nakilala ko na, Mar, di ba? Alam mo naman yan. Siguro naman at this point in time, sure, hindi ka nababag sa dati na medyo, alam mo na ngayon Okay. tested mo na yung mga isasama mo. Hindi, kasi- Dadaan sila sa procedure. Oo. Na bago natin i-launch, di ba? Oo. Kasi ang totoo lang naman talaga, I was really hoping na kung meron mang tao in the past na nagkamali sa atin. Forgiving kasi ako, I always forgive. Pero sana yung tao, meron ding pagbabago sa sarili niya. Pero pag nakikita mo na he's doing the same thing over and over, mag-isip-isip na po kayo. Alam mo, Ko Tita kanina. Sure, Mm. medyo mag-skip ako dyan. Alam mo yung OOTD mo ngayon, yung outfit of the day mo ngayon, napaka very resemblance yan. Very sparkling, no? The purple,
That's a life changer at this point in time, at this life in the Philippines, yung mga purple community, engage that, mga VIP people, yung mga totoong tao na riyan, yung those who want to become successful in their life. Yan si Tita Sure. Wow, thank you. Ang totoo, alam naman dito because even in my broadcast, alam nila nung time na nawala muna si Tita Sure for I think 2 months eh. Tapos when I came back because I had health issues. Okay. At nung nagbalik ako, ang unang-unang guest ko is a person who was into barley. Hindi ako nagko-commercial pero yung barley alam naman natin has health benefits, no? Wala naman akong brand name na sinasabi. Pero sinadya kong yung mga magiging invited guest ko has something to do with pushing back yung pagbabalik health ko. Alam niyo si Tita Sure, dapat nasa Hong Kong yan eh. Pinagbigyan lang yung mga mahal niya sa buhay. Ay hindi, okay naman po yung masaya ako na makita kong anak ko at ang mga apo ko na umiikot sila. Hindi man nila ako isinama, ayoko rin namang kasama nga ako pero pabigat naman ako. Wow. Yung health, do you know, merong places within Manila lang eh. Pero hindi rin ako sumasama. I avoid it dito. Pag-studio ng Margo, malakas ako kahit maginawa. Pero ang ako, siguro part nung pag-lose weight ko. Binati naman ako ni Imelda Papi nung nakita niya talaga. But yung pala, blessing pala yung pag-lose ng weight. Alam mo, nung una, lungkot na lungkot ako. Si President Imelda Papin. Yes. And then for Senator pala. Kasi naman, actually, to be honest with you, parish priest ng isang lugar ang sinabi sa akin, sinabi sa amin, in a mass, hindi nga senator yan. Tama, binanggit ka mo yung word na president. Bakit nga hindi? Nagkaroon naman tayo ng presidenteng babae, di ba? Hindi lang isang beses tayo nagkaroon ng presidenteng babae. Nagkaroon ng pangalawa nung time nga na, di ba, after, of course, we know Corazon. For president ako ng Rice Philippines. Ayan. Oo, hindi ka naman kailangan panalo na ho siya, presidente ho siya ng Rice. Ako naman po, ang totoo nung nag-business. President ng magiting na manggagawa. Ang ginawa din naman niya ako, aside from magiting na manggagawa, of course, syempre. Saan kami president dito? Invento ko na yung yung magiting na manggagawa. Ernesto Herrera and Erson Alvarez, pareho naging senador. In other words, sana yun ang malaman ng mga tao. Ako po, pag inaalagaan ako at sinusuportahan, nagiging senador ang tumatakbo. Kasi ito ngayon, kung hindi ako... From now, i-launch natin Edwin Lisondra for party list ng magiting manggagawa. Hindi. Minsan pag-usapan natin with Mr. Lisondra yan. Since binabanggit mo na lang din si Mr. Lisondra. What about the realty business of Mr. Lisondra? Actually, nag-guest siya dito and the topic really is his business. No? Hindi ko naman i-deny na he talks about it proudly and he talks as an advice also to people that talaga naman, Mario, lalo na yung tinatawag na farm lots. I, for one, kaya ho ako na-attract doon. Kaya nga nung tinatanong nila, paano mang napunta itong taong ito dito? Inamin ko, sabi ko, sir, ako may kasalanan. Kasi akala ko, dahil nakita ko yung picture dito, para siyang bugbog, saradong hindi ko maintindihan. So I asked, where are you? Nung sinabi niyang nasa Cubao lang siya, sabi ko, gusto mong pumunta? Tinuro kong puntahan yung mga farm lots. Kasi sabi ko, kasi this may help you. Kasi ang alam ko, ang tao, ako, part ng health ko na nag-gain back ko, hindi ako masyado sa mga air. Gusto ko fresh air. I'm sure you'll agree with me. Yeah, I agree. Diba? Of course naman. Air. Tapos lalo na, syempre malakas ang loob ko sana about farm lots dahil alam mo namang may taong gumagawa pa ng libro para ituro yung pagtatanim ng malunggay, pagtatanim ng pechay. Na-realize ko yung librong yun, hindi na kailangan eh. Ngayon marunong na ako tanim dire-diretso. Yung palang malunggay, pwede palang i-ano mo lang sa lupa. No? Masarap ma-engage sa pagpaparming. Ay, minsan join ka. Mr. Lisondra, if you're watching right now, mag-tripping po tayo with Mario Bangasan. Yes, as a matter of fact, may invite ako dito Sure with the company of Boss Edwin Lisondra at his office at Masinag Antipolo. So, I'm very interested to join with you. At ako naman po, hindi ho ako mahihiyang mag-recommend ng tao na alam ko na talagang may magandang track record. Take note ha, kung meron kayong nakilalang ibang tao na hindi ko naman na-recommend, ibig sabihin,
labaso ako doon. Pag ako, yung word na recommendation kasi, yun eh, that spells the difference. Thank you, Tita Sure. I would recommend someone na alam kong kaya niya yan gawin. Yung halimbawa ko, may tao kayo, nilagay niyo bigla sa ganyang pwesto. Pag nakikita niyo hindi ako nakakapagsalita, wala akong masabi. Ibig sabihin, wala talaga akong masabi kasi, di ba? Kung nagkataong kung ano-anong recommendation din sinabi ko, nakakahiya, di ba? So, ganun ho. And right here in our program, Special People, pinakikilala naman natin talaga yung mga taong may karapatang maging tawaging special. Sayang nga ngayon ka lang dumating. Last Tuesday, tatlong naggagandahang reyna ang nandito na guest sa amin and they're called Noble Queens. Noble Queen. Noble because yung hindi sa beauty queen pageant sila nanggaling. Sila ay yung mga piniling mga Pilipina na may mabuting puso. Yeah, correct, Tita Sure. So, ako naman po, So, I missed that, ano? Siguro may mga, ano pa yan, next episode ay, pa yan. pero ang totoo, huwag niyo kong pansinin yung na-miss niya dahil nakaranas po ito ng isang beauty pageant na hinawakan ko. It's called Miss Federal. Nung time po na nagkaroon ng Miss Federal, malaking bagay po. Si Sir Mario has even gone to Singapore and other places para ipagmalaki yung Federal Business Club. Member siya ng Federal Business Club. That's right, Paul. So talagang na-enjoy namin yun at that's our service to our nation to provide produce a beauty pageant like that. So maulit naman po yan. Yes, and actually po, kasi in any sector naman, pwedeng magkaroon ng mga ganong beauty search. Kasi to be honest, Mario, nasasabi ko na rin naman dito, I started with anak veteran, yung beauty search among yung mga daughters ng mga veterans. Kasi yung mga tatay nila noon, nakatanda na, pero na-hold ang pension for the longest time. That was the time of President Marcos yet. Pero dahil sa inyong lingkod, Tita Sure Manuel, batang-bata ako noon pero nakarating po sa President's Office ng Ferdinand Marcos Sr. at nabigyan na tuloy ang yung mga veterans nila na dapat naman talaga mabigyan na ng pensions. Talaga si Tita Sure, no, with her background, with her advocacy talaga, until now, yung mga nakaraan niyang nagawa na ipinagmamalaki, hanggang ngayon po talagang marami nakaka-appreciate doon dahil si Tita Sure has so many experience in the past na gusto niyang i-share. Hanggang ngayon, kung kailan ma-relive, magawa uli, gagawin uli yan. Kayang-kaya po yan at I don't have any regrets kundi sumama sa kanya at sumama sa, alam mo na, pag VIP people, alam programos natin, ganyan kagaling. Pinapalakpakan yan, sinasamahan yan. At ang pagmamalaki ko naman po, sa totoo lang, kaya ako pinapunta ulit si Mario dito is because si Mario naman po, kasi galing din siya yung mga network, hindi kami nagkasabay sa mga networks na pinanggalingan niya, pinanggalingan ko rin pala. But finally po, yung nagbalik siya as Mr. Love sa Elizalde Broadcasting. Mr. Love at MARGO TV. Oo, yun ho ang nililigawan ko sa kanya. Sabi ko, Mario, kasi kaibigan mo rin naman si Sir Jigs Magpantay, bakit hindi natin lapitan? Her wife, si Maruha, But the problem is si Miss Maruha kasi is laging nasa abroad. Parang kumbaga yung pagtaas ng mga gasolina at mga dito, petrolyo or what, ginagawa ng kasagutan ni Ma'am Maruha. Kaya ho yan na talagang gustuhin man niyang tumutok din sa MARGO TV pero meron siyang other, callings, no? Kaya po, but proud ako because kahit nga yung pagsusulat sa tabloid, Mario, nagkataon lang nung time naman na yon. Hindi naman tayo nila naging competition. Kasi nandun tayo sa, ano ba yung ating office na nung time na yun na kay Attorney Villegas tayo, di ba? Tapos sila naman dito. Oo, Astoria Plaza po. So anyway, ngayon po kami ni Mario, sometimes meron kanya, kasi ang hindi ko napasukan ho sa kanya, yung siya ang presidente, RISE, di ba? Ano yung pangalan yan? RISE Philippines, RISE stands for Researchers, Inventors, Scientists, and Entrepreneurs. Opo. So this is affiliated with Filipino Inventors Federation. Inventor sila. Nag-invento po tayo, nag-innovate tayo, tumutulong tayo sa mga
gusto mag-invent ng mga product for Filipinos. Correct. So, ang nagkataon po, kung ako'y inventor lang, sasali po ako dyan. Pero magiging problema ko po. Kasi, pag tinawag po yung pangalan, kung babasahin ho natin literal ang Rice ho yun. Rice. Ako baka mapagkamalan ako si Rice Manuel. Kaya seriously, nung kabataan ko talaga yung mga kaibigan kong Bisaya, pag tinatawag ako ng Rice, kaya nung siya, Rice. Rice ang tawag sa akin instead na Bisaya Resi. Oo. Kaya nung sabi ko noon kay Mario, sabi ko gusto ko sanang sumali dyan eh. Kaya lang baka ma-mispronounce ko. At imbis na rice ang masabi ko, ay Rice. Joke ko lang Kasi yun. for all you know, hindi lang kung inventor ka, you can join. Kahit hindi po inventor pwede. Kahit ano. If you're identified as researchers ka. Researcher ako. Teacher ka eh. Oh, yes. Naging ano ka sa peer. Oo. Yung mga entrepreneurs, yung nagnegosyo, katulad ng anak mo, si Pia, nagnegosyo. Oo. Kayo, mag-ina. So, you are entitled to join with us. Correct. So actually po, nagbibiruan lang ho kami ni Mario. Kasi nung time po na yon, ako naman naranasan ko rin na may kanya-kanyang panahon ang buhay, no? And of course, during that time, si Mario, pag sinabi na sa akin, I cannot make it kasi nasa ang mother ko, you know, priority ang mother. At ako, nung time na yun, pinatahimik ko ang sarili ko. Hinahangaan ko si Mario silently because bihira ho yung alam ko na anak na lalaki pala pwedeng mag-alaga din ng ina, no? Kasi ako Mario, tatlo lang kami sa family eh. Ate, kuya, ako. So, wala na yung ate at kuya ko. Kaya noon, I was really hoping I could also find a way na ako yung mag-aalaga sa mother ko. Pero hindi ko na naalagaan. Kaya being, if you're watching right now, habang buhay pa nanay mo, alagaan mo na. Tama yun. Noon. Tama, darating Oo. tayo dyan na Opo. mga magulang talaga natin, hindi natin basta-basta may iwanan. Sa totoo, mga Until the importante last, lakad niya. Breath of his kailangan nandun tayo. Mga importanteng lakad po yun and I will not deny that because ang totoo, pareho kami naman ni Mario, yun ang reason na tinayo namin yung aming best partner kasi kung ano yung mga kaya niyang gawin at kaya ko rin gawin, pero on our own, kaya natin, di ba Mario? Like in politics, so si Mario was one time a running mayor in Pasig. Okay lang nabanggitin ko yun ha. Okay lang. Kasi Mario, nanalong mayor noon, Mario Raimundo, nakilala ko. Oo, pero siya po si Mario Bangasan. Yeah, Tita Sue, you mentioned that, it's just trying, trying very hard to give service to Pasigueño at that time. But then, siguro, it's not, I'm not on that, group. O hindi tayo talaga politician, no? So, anyway, nag-try lang tayo noon. Pero siguro, ilagay natin kung sino yung mga nararapat yan. At we expect naman gagawa sila ng maganda para sa community. Pero sometimes naiisip ko rin Mario, na tayong mga broadcaster ay meron din tayong, I would say, it's also our duty na dahil broadcaster naman tayo, pwede nating parang kahit papano no, maka-influence tayo ng mga tao na piliin yung rightful person na kasi ho ang balota, paminsan-minsan lang ho yan yung ating eleksyon na tinatawag. At ang balota, isa lang yan. Hindi ka pwedeng marami kang balotang susulatan. So make sure that your conscience really tells you yung binoboto mo. Sa konsyensya mo ba, sa tingin mo, yun ho ang karapat-dapat. Parang ganoon. Tama ka dyan, Tita Sure. Sana nga sa ating mga kapatid, kaibigan, isa pa rin paalala po, bumoto tayo kung sino yung karapat-dapat. Hindi lang popularity, hindi kung nagbigay sa inyo sa ng isang 500 o 1,000, yun na kagad. Talagang suri natin, pabaksak ang gobyerno natin, kailangan ang ilagay natin yung kung sino yung karapat-dapat. Yun lang po. Oo, siguro ho yun yung reason also bakit kaming pareho. We're also trying to really push for yung mga taong kilala namin na alam namin pwedeng maglingkod. At yun nga po, Tita Sure, di ba? Naglilibot tayo kung sino yung pupay natin gawing pinaka-head, yung ilalaban natin. And we all know na talagang meron tayong mga organization na ilalagay natin kung sino yung inakala natin makakatulong, makagawa.
di ba? Opo. And proven ko ho yan. Kasi ang totoo, kahit kami hindi nagbabalitaan, minsan meron siyang sariling pinagkakaabalahan. Ako rin. Pero bigla kami magkikita. Kunyari, uy, nakita ho kami sa Congress niyan at kasama niya mga senior citizen. Kaya ako natutuwa dahil ang nakita ko, yung advocacy niya, hindi ho yung gawa-gawa lang na para lang walang magawa ito kaya gagawa. Hindi po talagang pinagpapatuloy, pinupursige and dealing with the right people also, Mario. Importante rin na tamang tao ang ating kadil, di ba? Yes, of course naman. When that time na nakasama si Atty. Villegas, binigyan niya kami ng opportunity, kami ni Tita Sure. Okay, you try to create such an event na ilalapit natin sa tao dito sa Ortigas. Because during the time, Atty. Villegas is the president of Ortigas of Owners Association, di ba? So, we came into a point na bakit hindi? Kaya naman natin. Kasi with best partner, gumagawa kami ng event, tatalos ng program. Beauty pageant, awarding, mga kasalan, binyagan, mga company anniversary. So why not create an event for our own, ano? Nabigyan ko opportunity, let's say, halimbawa ba, yung Pinagbenga Festival, ginaganap In ng Baguio. February sa Baguio. Mm-mm. Ba't hindi natin gawin sa Manila, di ba? Yung pelikula supposedly nung ni Gerald Malvar, iyan natin sa, magkakaroon tayo ng float parade sa Ortigas, yung si Manny Pacquiao pupunta sa Ortigas, yung mga well-known personality, dadali natin doon. Magkakaroon ng mga big event talaga, mga, alam mo ba, sa festival, supposedly, na pagka nagkaroon ng profit, ng income, itutulong natin yan sa mga tao, mga depressed area, sa mga, lalo na nakikita natin yung mga senior citizen, mga vulnerable, mga nasa hospital, yung mga single mother, no, na dapat natutulungan natin. Kasi alam niyo po ba, yung lalo na yung mga teachers po, no, maraming teachers na seniors na magkakasakit, ba't di natin tulungan? Wala tayo sa position natin ngayon as professional, kundi sa mga teachers, mga guro. Correct. Dapat ho. Guru yan, yung teacher yan. Ako, Tito Sir, with my program with other TV channel, yung advocacy ko as Mr. Lab, yun po yung mga sa seniors. Tumutulong ko sa seniors, yung mga ayudan lab, benefits, mga patas, yun na dinidiscuss ko doon. Siguro dito, when I will be having soon dito sa MARGO TV, ang iano ko yung mga teachers, bibigyan natin ng much emphasize, very important benefits para sa mga teachers po. Maganda ho yan because not only because I was a teacher before but hanggang ngayon naman po ang mga ako Mario, hindi naman sa pagmamalaki ko lang yung merong bunso kong apo na babae na parang sa akin susunod ng yapak kasi 'di ba yung pagiging honor student, pagiging valedictorian at scholar ngayon she's finishing That's her great, course Tito Sure. That's great. in UP as a teacher, educator din. So, Janelle, if you're watching, Wow, Janelle. Hi there. oo, syempre kilala ka ng mga apo kong lahat, ano? So, anyway, ako naman po, I'm saying na kapiho ni Mario kasi we've known each other for a long time. Come and go, minsan kami magkasama, minsan hiwalay. Pero ang maganda ho is pag yung tao na alam mong hindi man loloko, hindi ka malalagay sa alanganin dahil ako, mas kampante ho ako sa ganon. Kaysa yung alam mo kung may record na hindi maganda, ay naku, parang ako, pag nakikita ko nandun siya, nasa ganun lugar, parang matatakot ka, hindi mo alam paano mong isi-save yung lugar na yun. So anyway, alam ko ho, hindi natin kayang kontrolin yun. So the best that we can do is dalhan natin ng mga mabubuting tao ang ating mga kaibigan na alam nating mabubuti din, di ba? Yan talaga si Tita Sure. Talagang very thankful po tayo dyan dahil yung with her program na Special People, hindi basta-basta yung mga ginadala niyang guest po rito. Talaga yung dinadala niya, hindi man popular masyado, pero well-known na rin on their own industry. Talagang makakatulong po. Kaya very exciting tong Special People. Pero talaga, Mar, nakilala mo naman si Sheila Lintan. To be honest with you, malaking bagay yung pagpasok ni Sheila sa life ko. An answered prayer yon. Kasi nung time naman na yon, gustuhin man kitang yayain, hindi ka naman at that time, no?
busy ka rin nga, nag-aalaga ho ng nanay, to be honest with you. Kaya hindi ko kinulit. Pero nag-guest ka na rin naman dito no? Nung Yes, time yes, na yon. sure. Pero talagang humingi ako kay Lord ng tao. She has the time, she has the... si Miss Sheila nga, hindi ko akalain dahil line producer yan. Hindi lang isa o dalawang pelikula sa isang taon nang inaasikaso niyan. Pero nandyan with us right now. And in fact, kahit kay Sir Edwin, nasasama ko siya. No? Nagkita rin naman kayo doon sa office. Pero yun ho, ang gusto naming sabihin. Therefore, yung special people deserves to have special friends also, special people friends. And also, Um, Tita Sure, I remember yung ating mahal na Congresswoman Mila Aquino Magsaysay, yes. Naging guest mo rin dito, no? Of Not course. only yung ating super friend na si Tito George, Yes. Congressman Mila Magsaysay, alam ko talagang nagiging guest mo siya rito. Actually, How is he now? oo. Si Ma'am Mila Magsaysay ho kasi, ang totoo, mas nagiging guest ko siya dito pag Christmas party ng Margo. Pagka, yung kasi pagiging congresswoman po niya, kasi tamo tayo, kailangan tayo maghintay kasi ganito mag-start ang program. Yun ang medyo hindi na-allow ng isang congresswoman. No? Magkikita nga sila ni Sir Edwin Parang si ma'am na nagte-text sa akin, sure, medyo malilate ako. O, kumbaga 5 minutes na lang, sure, dadating na ako. So, yun yung mga magandang pangyayari. Alam nyo, mga followers sa Space, nakakatuwa talaga si Tita Sure, no? Talagang, these people was so great. Imagine, at Margo TV, naging guest niya mga congressman, congresswoman, congressman na Godofredo Arquisa, congresswoman Mila Magsaysay. Pwede siguro si Congressman Jigs Magpantay maging congressman na rin yan, ano? Of course, why not? Si Tita Sure, once in a while, sabang councilor yan ng Quezon City. Kung talagang yan Yan pala kung updated talagang ano yan, sana nanalo yan Pero pwede pong Hindi congresswoman ka yan. updated Oh. Tumakbo akong congresswoman last Yun nga. election. Oo, yun nga. Hindi, yung Hindi, itong dapat- election. Dapat nga maging congresswoman ka dahil hindi. she tried nga tumakbo yung congresswoman na rin. Hindi, no, talagang I didn't try. Unlucky pa. Hindi po. I didn't try. Inoffer po sa akin. Yung position na yon was supposed to be for Godofredo Arquisa, an ex-congressman. Kaso, parang ang ex-congressman ng attitude, hindi na ho nagpakita doon. So, ang sabi po nung tao na nag-finance nung party list na yon, Tita Sure, kung hindi lang kami papansinin ni Congressman Arquisa dito, ikaw na. Biro mo from number 10, alam mo yan 1, 2, 3, 4 hanggang 10 na ho yung nominees ngayong nakaraan. So, from number 10, tinalunan Number ko 10 po, to naging number number. 1. Hindi, number 3 lang naman. Number 3. Kasi si Kong Arquisa, pumayag namang number 3 lang siya. Alam na natin bakit siya tumawag. Anyway, we have only 5 minutes to go, Mar, before bye-bye time. Mag-ano ka na, bumati ka sa mga gusto mong batiin. Yeah, special people hosted by Tita Sure. Thank you very much. At alam ko, nandiyan po kayo. Million followers throughout the world. Just stay manood po kayo special people lagi dahil siguro hindi lang ito ang pagkakataon na narito ako. Siguro if I have time, then follow nyo rin Brother Mario, Mr. Love, Bangasan. Soon, Mr. Love at Margo TV. So, just just some tips, I engage now in real estate, sa pagkanong farm lot, at sa Bitcoin po, yung EOS. So, soon, sasabihin ko rin sa inyo yan. And of course, on ko rin yung aming product na Wonder Oil, mga pang-spray, pang-pahay sa mga kasukasuhan, mga nanakit. So yan po, dyan po ako ngayon na engaged. Kaya kahit mahirap ang oras, ang time ko, so hectic ang schedules, pag si Tita Sure talaga yung host ng Special People, hindi po natin mapapahindihan dahil para tayo sikuhin ng konti. Thank you very much po for Special People. Brother Mario, Mr. Love, Bangasan. All right. So, thank you so much, Mr. Mar Bangasan. Very well said. Pero ang gagawin ko ngayon, because we have here Miss Ellen Ruben. Yan po, kung wala man si
si Mr. Magpantay dito. In fact, talagang siya. It's an SOP. Kumbaga sa Elizalde nun, yung position ko nung nasa Elizalde ako was admin officer, di ba? So we have an admin officer which I'm sure pag pinakilala kita at nakita naman, makikita po na we all come from the same Attorney Villegas. Kaya hindi ho magiging problema. Ang pagre-recommend ko, I am really going to recommend Mar to have his own program, not because ayoko na siya sa special people. I feel na mas magkakatulungan ho kami with his program, if he will have a program here. In fact, si Sheila baka pwedeng magkaroon din ng pang-showbiz na program lang. I'll try to help the entire MARGO. Sabi mo nga, pareho nating kaibigan, Sir Jigs and Ma'am Maruha. So ma'am, if you're watching it right now, Ma'am Maruha, ito na ho yung ang pagbabalik ni Tita Sure na medyo maganda na ang health at ang mga connections ay kasama natin. So having said that, and it's almost bye-bye time, Mario, thank you so much for being here. Thank you, Tita Sure. Oo, Sa and mga staff po, mga staff na narito at sa ating host, Jigs Magpantay and Ma'am Marwa. Yes, and see you till next Tuesday na See naman you. po ulit sa ating program na Special Special People! People. Mga makabagong mukha ang inyong mapapanood. At maghahatid ng mahalagang impormasyon. Saan man dako ng bansa, inyo na po kaming masisilayan. Handa pong maglingkod anumang oras. Ito po ang news. In current affairs, Kagapay ng mamamayang Pilipino. Subok na mapagkakatiwalaan at may integridad. At magbibigay ng tamang serbisyo sa publiko. Maghahatid saya sa bawat tahanan. Kakampi ng inaapi. Kami po ang inyong pag-asa. Saan mang dako ng Pilipinas. Abot po namin kayo. Kami po ang bumubuo ng MARGO TV Broadcasting Network. May lubos pong nagpapasalamat sa inyong walang hanggang pagtangkilik. Maraming salamat po.